ayan guys, gagawa tayo ng lava cupcake. Lagyan natin siya ng butter para hindi didikit yung ating cupcake. Non-stick naman itong yung cupcake seed. Then, i-set aside muna natin. Ito sa ating bowl. Ano tayo na lava cake mix. Ano siya? Molten. Yan. Delights. So, ang kailangan natin ilagay is yung water is 180 ml. Just add in the 3 ingredients. Ayan. Magbili tayo na ito. I-mix muna natin siya. Yung water at saka yung powder. Kukuha tayo ng konting butter. Ayan. Then, dito natin ilalagay yung ating oil. I-mix natin. Natin i-overcook kasi yung oven natin preheat na siya i-preheat natin siya ng 220 then 15 minutes. Tapos i-bake natin siya ito ng 6 to 7 minutes lang. Ayan. So after that, itong ating baking cupcake things, lagyan natin siya ng flour. Kahit anong flour, nilagay ko cake flour. So, ayan. Linisin lang natin ang mga side. Ayan. Then, lalagay na natin yung ating natin masyado. Ayan. Yung may ano lang na 1/4 na natira sa ating 3/4 lang. Kasi mag-expand siya mamaya.
meron tayong extra, ilalagay natin dito. Same din yung gagawin natin. Lagyan natin ng butter. Then, powder. Yung excess tatapon lang natin. Ready to bake na siya guys. Ayan, lalagay na natin